Magandang hapon sa inyong lahat. Welcome to my channel at sa vlog. Today is my day off, Sabado. At February 18, 2023. Ngayong araw guys, birthday sa tatay ko na nasa heaven. So ako, nagplano kasi ako magluto sana para pahinungod sa akong amahan. Pero kay nagyandaran ako, sakit ako ang bayuang, kaya hindi ako nagpunta sa palengke. Kaya magluto sana ako ng pansit. Tapos sakit din yung ulo ko, di ko alam kung bakit masakit kanina, kagabi pa to. Ngayon hindi ko inasahan na may maghahati ng spaghetti. Dami, ganyan, ang dami. Tapos hinati ko lang to para sa borders namin, para makakain din sila. Tapos ngayon guys, tapos na ako kumain, bago lang ako nakakain. Kakain ko na naman yung sa spaghetti pababa. Tapos bibili lang ako ng Sprite ngayon pagkatapos kumain para masarap. Tikman natin yung yung spaghetti pababa ni Indayan, ang asawa ni Dodong Ronel. Yummy. Sarap. Yeah. Ligo na lang kumukaon guys, kaya nagluto naman si Ja. Ako nagplano ko mamaya na magluto na. Walang ko smooth. Huwag ko ganahin. Sakit ang hawak. Sakit ang Pero mga unjuta guys. Ja. Huwag ako nagpasalamat. Thank you Lord sa grasya. Ay, salbay. Kape yang alubas bahay ko. Adik. Nag-roll sa diyang cellphone kaya. Wa mo gana ag diyang messenger, like. Sanja. Kuhan. Mauna ni. Mga alam ta, haray. Basig mawara ning sakit sang Yummy. Ako man lang mag-birthday. Paminaw. Kaya mag-meeting pa man daw sila ni tanan. Igsuon. Nagdagat. Ayan. Mga maglabag. Pas kang lamia. Kasi nga, kung wifi nila dito Baho. Wa man ko kay si Jeremy type. Mga unta guys. Nilakaw ra ba siya? Nilakaw siya? Gida siya. Baho. Dagbata. Gidag bata, gikaluan di mo palit ko nag-ulap. Nga unta guys. Nawa mo wifi. Bude. Arang kalami. Dali ba? No. Nikaon ako paniod to pero nikaon na po lami lagi. Lami guys. Buyag. Bilin man siya wifi pero wala akong connect. Diagay mo siguro ng cellphone na kuan. Forget siya naman po. Or Forget siya. basi. Dali na lagi. Anjara na. Anjag maabot siya. Mapalit ito ulam.
Lami ah. Mang lami ah. Dayan. Ang lami ad sa imong hangkuan day. Spaghetti more. Na, apit na mahurot. Na, pati lami adit mo. Mo palit ko is Sprite, pahilis. Lami amat sir man dyan. Gama lami. Sarap. Yan siya. Yan siguro. Mapalit ko Sprite ka ng sisiwat ng gamitin natin. Huwag ko'y kwarta guys mo nang nihando ko na yun sa palit Sprite na sisiwat ng piso at saksapa. Salamat.